Ay, bagal, bagal, bagal. Ayan, disgusting madman lalamig love shout out. Disgusting like, thank you so much lalab. Salamat. Nag-take to po tayo kasi nag-loading. Your face look delicious. I'm look like food. Lalabs, disgusting madman. I'm look like food. Lalab ha, nag-loading po kasi. Moto Axe lalab, Migalab shout out. Moto Axe. Mga lalab, click that link. Mga lalab that I give. Ayan, salamat lalab. I love your eyes. Ayan, thank you so much. Lalab, thank you, thank you. Mga lalab, naka-take to po tayo ha. Ayan, salamat po sa patamsak mga lalab. Salamat. Ayan, patamsak naman ako sa aking live mga lalab. Disgusting madman. Don't forget to like my live, my friend. Thank you so much. My friend, disgusting madman lalab. Give thumbs up to me lalab. Thank you. Ayan, 4 million. Mega love shout out, 4 million. Madam Ara Enelos Vlog, Mega love shout out. Already hit thumbs up. Thank you so much. Para sa Didi pa. Madam Aram, refresh your channel. Yeah, this one is take to because semester day, Madam Ara. DTS lalab, Mega love shout out. Katulad kahapon, nag-live ako ay nag-loading ay di na ako bumalik na ambot na. Natamad na ako kahapon. Patayin ko pa. Arshad Dali, Mega love shout out. Arshad. Si Aliyah eh. Ayan, 4 million pa. 7 tamsak tapos sa ay 7 tamsak. 7 iskop, punuan mo pa. 7 iskop. Putol-putol. Kaya nga Madam Ara, naglo-loading. Ay, di ko alam.
Pangalawa na nga to. Pitong scoop. Punuon mo yan. Ayan, okay na ba mga lalab? Pangalawang na to. Yung una namatay. Nag-loading. Nag-arambot na. Ay. Bradley. 6 million mega love shout out mga lalab. Narinig mo ba yung boses ko? Ambot ay. Moto Axe. Nagbaba ng bahay Moto Axe. Pangalawang Disgusting mind, where is your link, lalab? No link? Okay, no problem. Check muna natin si Moto Axe. Moto Axe, ang laki ng bahay, sana all. Mapapasana all ka na lang. Malab, meron ba akong sound? Wala na naman. Pag wala pa ito, iwan ko na lang. Ito nga ako sa gilid para marinig yung boses ko mga lalab. Ayan, narinig nyo na ba mga lalabs? Nagpuputol pa ba mga lalabs? Pag ito nag-loading ko, iwan na lang. Katulad kahapon, ewan. Hindi na ako balik. Pinatay ko na lang, nabad trip ako eh. Ayan, 6 million Moto Axe palablab mga lalab na kapin. Moto Axe, Madam Ara, DTS Orkes lalab, Migalab, shout out. Short. Ang galing nung aking in-upload naman ako, parang 4 days pa lang, nasa 4,000 na. Lalagpasan na yung aking subscriber. And malalab yung aking short video. Madam Ara, lablabin natin. Meron siyang 2 p.m. 2 p.m. na kahapon kasi Madam Ara, mahina yung wifi. Kasi pag naulan, nag-ikot-ikot. Moto Axe, dati man tayong dikit lalaba. Ano lang, rambutan harvest time. Sana all maraming rambutan. Good afternoon, I'm watching from Japan. Japanese, my friend, mega love shout out. Ayan, 5 million, 7 thumbs up, thank you. $5 million, thank you so much. Ayan, Jonaski mga lalabs. Moto Axe watching sa imong video lalab, Moto Axe. La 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 la. Ayan, for me. Da-di-da-di-da-di-da-da-da-da-dan. DTS lalab.
Moto Axe, nandito ka ba Moto Axe? Wala na si Moto Axe. Moto Axe, nandito ka ba Lalabs? Wala na si Moto Axe. Ayan, Lalabs. Dikit sa'yo Moto Axe, oh. Sabi, ang distortion ay pwede pa mag-activate kapag hindi nagsasabi. Ayan, DTS Orkes mga Lalabs. Introducing today's shrimp tank to everyone. Ayan. Host, please. Sige na, Lalab, ibipin kita. Di ka pala naalis. Nag-take to kaya ako. Yung ano mo, yung video mo kasi walang ano. Dapat inopen mo yung ano, naka-turn off yung ano niya. Comment. Naka-turn off Lalabs. Laneski. Maria Rose HK, mega love shout out Lalabs. Naka-turn off yung ano mo, yung comment. Pwede mo naman i-open yun. Baka kasi pinili mo para ano yun for kids. Good morning po from Maria Rose HK Lalabs. Good morning, mega love shout out sa'yo Lalabs. Ay, palablab pa ako nakapin mga Lalab. Laneski Vlogs. Good morning, Maria from HK. Tamsak Dan. Lalab, salamat sa patamsak mo, Lalab, sa. Salamat, Lalab, sa patamsak. Tadadadan, tan. It's sa nakapin. X sa nakapin. Ayan. From Maria Ro HK. And maraming salamat po sa 4 million in the house. Nagluloko yung ating microphone. Bakit kaya? Hello? Nice to meet you. Have you eaten? Lalab. Done eating, my friend. Jen Jeongson, the most handsome in Korea. Dan, my friend, Jen Jeongson, how are you? I miss you too, my friend, Jen Jeongson. Thank you, my friend, thank you. Palablab na kapin, mga lalab na kapin. Ang cute-cute naman ng bata. Introducing shrimp. Ayan, thank everyone.
Dan sa nakapin, hindi ako makakomment, naka-off from Maria Rose HK. Sige lang lalab, maghanap ka na lang ng ibang pwedeng iwanan lang ang bakas mo lalab. Ako muna yung magsukli sa yung Maria Rose ha. Patingin nga ng account mo. Disgusting madman lalabs. Maria Rose 7.28K. Ang laki ng bahay ni Madam. Sana all. May bago kang upload pala. Ayan lalab, Maria Ailenski dan. Maria Rose lalab. Ayan, nasa bahay mo ako lalab ha. Maria Rose. Dati man tayong dikit lalab. Old friend na po ata tayo. Paano ba to? Paano ang tamang pangloob ng baka? Oh my God. Daddy V TV, guwapa, mega love you, na miss kita ba? Daddy B, kumusta ka na po? Tingnan natin si Daddy B. Ay, o nga si Daddy B, ay laki na ng Daddy B ah. Hindi, Daddy B, yung hindi ganong malaki yung bahay mo, yung iba kasi nakita ko, nasa 20K na, nasa 12K, nasa 30K na. Siguro hindi ka gaanong Daddy B, kumusta ka na po? Long time. Maria HK, lalaba ko muna yung lalaba. Parang kakatakot naman yung lamang loob ng baka. Ano to, lalabs? Disgusting madman. Ay, nagbaba ng bahay. Lalabo, nasa bahay mo ako lalaba. Maria Rose ng HK, lalabs, nasa bahay mo ako. Ayan, paano may saging pa o may nakuha ng video. May mga alaga kang manok. Oh my God. Ayan lalab, paano maglinis na lamang loob ng baka? Ganun pala yun. Ayan, sharing your channel. Thank you so much, Lalab. Disgusting man. Thank you so much, my friend, and God bless. Lalab, thank you. Lalab Maria Rose HK. Ayan, nasa bahay mo ako, Lalab, ha. Pinapanood ko yung mo. Paano maglinis ng lamang loob. Ito ba yung tinatawag, Lalab, na parang tuwalya? Ito ba yun? Yung sinahalo sa sa kare-kare? Parang nilabhan lang ah. Ayun lalabo. Parang nilaban lang lalabs. Disgusting madman. Thank you so much lalab. Lalab, dinikit ko na sa'yo lalab ha. Maria Rose. Introducing today's shrimp done to you from Maria Rose HK. Japanese friend, kindly return to Maria Rose HK lalab. Connect already to you lalab. Thank you so much. Disgusting lalab, thank you for sharing, my friend. Ay lalab, I am watching your video lalab. You have 4.87K. Road to
5K your channel. This video sucks. Report me pag okay, trash update. Hello, friend. The video is the best. Watching my friend. Disgusting madman. What is this video, my friend? Someone report you about this, your nawala boses mo. Nandito lalab, nandito lang ako. Ayan, meron na ba? Kanina pa to nagluloko kasi yung ating internet, kaya parang nagluloko-loko yung ating mic. Ayan, narinig mo na ako, lalabs. Meron na ba? Ayan, meron na, lalabs. Nawala boses mo, host. Nawawala ba, lalabs? Ayan, disgusting madman, lalab. Watching your video, my friend. Disgusting madman, oy. Iwan ko sa microphone na to, naglolo ko na to, oy. Ayan, lalab, narinig mo na ako, lalabs. Malakas na ba? Ayan, okay na, lalabs. Naririnig mo na ako? My friend, disgusting madman, lalabs. Jo. Ayan, Maria Rose HK, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalab. Disgusting, you still here, lalabs? Disgusting, thank you so much, my friend. Wow, thank you so much. Thank you po, host. Ayan, Maria HK, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Nakapin mga lalab, nakapin. Maria HK. Ay, nakadikit na pala to. Tadi-da-da-da-da-da-dan, tadadan. Palablab po ako, nakapin mga lalabs, nakapin. Ayan, lalab Maria HK, dati man tayong dikit lalab sa iyong main channel. Panoorin ko na lang to, lalab, ha. Paano ang tamang paglinis ng baka? Na po from Maria Rose, kasi lalab yung aking connection, naglulo ko. Pang take to ko na nga to, yung unang live ko mga lalabs is namatay. Hindi naman totally namatay, naglo-loading lang siya. Okay na po. Ayan. Kailangan pala malapit lang sa bibig ko yung aking microphone para marinig nyo ko mga lalabs. Ayan, Maria HK lalab. Maria Rose. Sabay mo ako uli lalab, ha. Mga lalab, may ads si host. Mga lalab, huwag nyo naman escape mga lalab, ha. Salamat.
Nag-ads po mga lalabs. Ayan, ads will run shortly for some viewers. Watching po Maria Rose. Maria Rose HK. Ayan lalab, Maria mo ako uli lalab ha. Ayan, paano maglinis ng baka. Lamang loob ng baka. Sino ba ikaw ba to lalabs yung nasa video, ikaw ba to? Ayan, 1 million love shout out. Maria Rose lalab, sumasahod ka na ba sa mo lalab, sa YT mo lalab, Maria Rose? Na-check mo na ba lalab kung meron ng kung na-update na yung revenue? Kasi nag-check ako kung kahapon. 2 days na nung 9, 10, kahapon wala pa rin. Di ba 12 na ngayon? Nag-check ka ba lalab, okay na ba na ano kaya yun, na-update na kaya ni Lolo yun, yung ating revenue? Gusto kasing malaman kung ilan na yung revenue ko eh. Kaso lang 3 days ko na siyang chine-check, ganun pa rin. Ibig sabihin, hindi pa siya na-update. Harang po ulit from Maria Rose. Alan lalab, salamat sa parang mo lalab ha. Salamat sa paharang. Dami harang si host. Ayan, hinarang ka, Madam Maria, kasi malaki na yung bahay mo. Hinarang ka ni Lolo. Panoorin mo raw yan. Ayan, 3 million, dami harang. Inom lang tayo ng tubig mga lalaba. Inom lang ako ng tubig. Wait lang po. Loading kaos. Panay loading mo yan lalab. Ganyan talaga yan. Hindi ko alam kung bakit. Sunod mawala ng connection.
Loading kaos, loading. Meron na siyang heart to heart to. Hundred percent. Alam mo naman dito sa probinsya mga lalabs is napakahirap ng koneksyon. Tayo, uy. Ay.
Anta di dadan. Samira Lalab, Mega Love, shoutout. Assalamualaikum. Walaikum salam, my friend. Samira Lalab, Samira. Thank you so much. How are you, sis? I am good, Lalab. How about you, my friend? How are you too? Dan tadadan, tadadan. Tan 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 tan.
Lalab kon si Ryan. Hello po from Konsi Ryan. Wait lang mga lalabs ha. Mag-share lang.
Hello, my friend. Ayan, lalab, mega love shoutouts. Lalab, mega love shout out, my friend. How are you? I'm good. Like thumbs up my live, my friend. Where are you live? You are from United Arab Emirates or where? Which country you are living, my friend? Ah, lalabs. Ngayon ay nakakapagsalita na ako ng iyong wika. Oh, really? How you found that one? From Google or what? You Google lalabs? You write on Google English, then ano? You translate Tagalog. It's good. Thank you, my friend. You are from Arabic. Where's country you are living, lalab? From United Arab Emirates, Saudi Arabia, Kuwait. Which country you are living, lalabs? You are Arabic. Your written is Arabic. Ang itim na damit na ito ay Ang itim na damit na ito ay nababagay sa isang magandang babae na katulad mo. Wow! Wow, mga banat. Very nice, my friend. It's good. I understand. I understand, Lala. Very nice. Very nice, my friend. When country you are living, my friend? Which country? Maligayang pagdating sa iyo at sa lahat dito. Ayan. Thank you, Lala. Thank you. Now you know Tagalog, sa?
I'm so sorry, matagal na pagkawala. Ayan. Okay, no problem, lalab. I understand. Naintindihan kita. Galing, madam. Are you resident of the Kingdom of Saudi Arabia? No. Before I was work United Arab Emirates, but Saudi Arabia, I don't know, lalab. I didn't go there. United Arab, lalab, UAE. Before, I'm living UAE 8 years. You are living United Arab Emirates? Ay ano, Saudi? You are from Saudi Arabia, my friend? Because when I read your name, I don't understand, my friend. Maligayang pagbalik, ma'am. Ayan. Thank you, my friend. Thank you.
Ayan, 4,018,000 tamsak. Upat na sana. Upat. Upat. Mga lalabs, magpapaalam na pa ako mga lalabs ha. Thank you so much my friend ha. See you tomorrow. Bye-bye. Everyone, mag-out na si host.